Hello guys, nandito na nga kami sa Butuan Airport. Ayan, mag-on-board na kami. Kasama ko na naman si Chairman. Ayan, ang daming pasahero kung nakikita niyo naman. 40 PM pala yung flight namin papunta ng Cebu. At Philippine Airlines yung airplane na sasakyan namin papunta ng Cebu. Philippine Airlines. Kay mas gusto ni German ng Philippine Airlines kaysa Cebu Pacific. Malagot siya ng Cebu Pacific kay permanente kuno delay. Namin guys ng Mactan Airport. Sasakay na kami ng bus. Ayan, sumakay na kami ng bus para kunin namin yung pagkain kami. Tapos ayun, dito na kami sa pila ng taxi. Meter taxi lang dahil mahal yung naka-fix taxi. Ayan, marami talaga nakapila sa meter taxi. Pero kung nagmamadali ka, doon pa na lang sa fix taxi na kami ng taxi guys. Diretso na kami sa hotel. Thanks for watching.